So what's up guys, this is again Pinoy Blogz and welcome to my channel. Ayun guys, nandito po tayo ngayon sa Shilin Night Market. Gala na naman tayo because it's holiday today. And for that, sa mga bago dyan, please don't forget to click subscribe and notification bell for bago nating new video updates. Ang ganda ng mga ano nila, 800 NT, grabe mahal. Ang ganda ng ano nila, mga Audi. Yan sa lagang 999 guys, sa mga bilihan ng mga ano dito, size mga pang babae sa lalaki. Guys, dito tayo sa ukay-ukay. Ayan nyo guys. Presyo. Paano ang presyo? Excel. Ito mga halaga nila guys. Tagpila 200. Yan guys, papasok na tayo sa night market ngayon. Dito tayo sa Shilin. Hello guys. Yan, maganda yung ano nila. Ano to? Ay, mga strawberries oh. Endless fear. Mga kamatis at saka strawberries. 5 Ayan, ang favorite ni Oloin Channel. Ayan, si Octopus. Ayan, pili tayo. Mukbang na naman tayo nito. Dito tayo ngayon sa Shilin. Ayan, gulaman. Ayan, kung bago kayo sa YouTube channel ko, huwag nito. Vlog din si Oloin Channel. Mamaya okay ang babae. Soy banana roti.
Ano gini siya sa mga mahalon eh? Dato, ito ana. Tawa ko po ang good. Barato. Ano yung barato diri lain? Dato isa guys. No, lagi, we can chat kayo. May pala yung company dito, yawa.co. Yan. Anong laman to ng yawa.co? Yan. Ano guys, pasokin natin tong yawa.co. Bay, ganahan ka masunod na bay? Ayun, nandito tayo ngayon sa Nike na sapatos. Yung gusto niyong bumili ng Mga yayamanin to ang mga taong to. ito, hindi pa nga to vlogger. Maraming pera na. Lalo na siguro mag-vlog. Mag-vlog ka na. Bilhin mo na. Ako na ang bilhin yan. 1.5. Napagwapa ko daw bay. Ha? VIP sa ulo. Ayaw, inuha lang to bay. Ay, nagamitan niya. Oo. Once na magamit na to bay, pwede ka pong for example siya nakabalik. Pero no? Kaya siguro mo. Yan guys, mabibili daw siya ng sapatos daw. Sa halagang 1,500. Uy, tagbalik. Na, di na damari. Ikaw 1 month ta. Size 9 mo. Pero sigo siya. Sakto raman sa ko ha. Di na lang kita mga gidira. Amo ka ay. Dubot na ko. Wala yung dito pirin. Ito pala yung napili ko sa panos. Nagkakalaga lang ng 1,590. Regalo ko to sa sarili ko. Magkano? 1 million? Dahil birthday ko nung isang buwan, bibili ako ng packet. Wow. Kaya na namin. Hindi mo naman siya may iyang kag-iyang channel na to. Oo. Sundan na to. Yan guys, sa halagang 1,590. Isang sapatos na ito. This man is rich. Pila na ba? Yeah. No, it's all that one. Because we have Only in Taiwan. yeah. We are a blogger. Oh, right. Yeah, we are Philippine. The way, by the Have way. you YouTube? Yeah. Yeah, YouTube. Yeah. I want to watch. Yeah, to watch. Okay. Owen channel. Okay, wait. Yeah. Yeah, we have a new friend from Taiwan. What is your name? I'm Jenny. Jenny. How Hello. about you? Hi, Jenny. Hi. Is she speak English too? Little. Little. Okay. Your English is very good. How about me? So my Please, subscriber na tayo ngayon. Can I search also my We have a channel? beautiful subscriber now. China. I have channel also. Oh, really? Yeah. Here and the dumpster is the same or not the same? In the dumpster. Oh, shoes? Yeah, in dumpster. First vlog. Same. Same. Later I'll watch vlog. Yes, this is my channel. Asa mo ba? We are all brother here in Taiwan. Ay, may mga tayo beautiful subscriber. Si Yeah. Miss Jenny. Miss Jenny. Hello Jenny. Hindi dito sa akin ito lang makikilala. VIP or Instagram. Instagram? Instagram. Ah, this one. No. What is one? The store. VIP or something? You have discount if we have like this. Oh, no. Ay, VIP. paano la? Website? VIP card. Oh, no. You don't have VIP card. Basin pa la? Facebook page or Instagram page? Wala yung palit. Later, bibili ng sapatos. Kaya man. Tingin lang muna tayo. Thank you again. Di na siya ba? Thank you, Miss Jenny. Iwan mo na to. Now. Thank you, Miss Jenny, for following us. Thank you. See you next time. See ya. Thank you. Bye-bye. Ayan, mayroon tayong bagong kaibigan sa Taiwan, si Miss Jenny. Guys, umambon ngayon dito. I'm going home. Saan tayo?
Dali, ara na sa akin, 192 naman. 这个是没有煮的，这个都没有整煮的，很好吃。这里面Saan na po yung gano'n? Kita lang. Makita sa mga ito. Oo, gamas. Ikaw pa yun? Tingnan natin paano ginawa. Lahiyang ko ba no? Cabbage mo yan. Ilagyan niya ng cabbage. Katuto wala ang cabbage no? Wala. Yan, Wow, yan. octopus. Yung baby octopus. Maluto ka pilang ko ba? 没问题啊，稍等一下哦。 Bulit ba? Kusit ko lagi ni haboy. Oo. 好， Dati 等一 kasi 下 yung 哦。 binibili namin, walang ulo yung galamay lang. Ikaw ba kang palit? Palit. Wala kang gaingin siya ha? Yan na. Vlogger po na yung song kill ito. Ay, mga vlog ko, Taiwanese vlog. Yan, meron ding vlogger guys. Babae. Ganda to ah. Yun o. Wow, ganyan pala yan niluluto. Tapos lagyan ng bitsin. Tsaka cheese. Yan. Ganyan na po yun. Marami na rin tao. Panood ng ano. Wow, sarap nito. Ito ibang ano to, ibang klaseng takoyaki. Takoyaki. Ito mga choices niya guys, sa mga sauce niya. Ubong-buo kasi yung ano niya. May black pepper, wasabi, teriyaki, seaweed, Thai sauce. Gamit kayo. 100 pieces. Yun, salagang 100 NT. Kani pa na Salagang 100 NT. Yan. apil de ko dai. Ayun, luto na. Wala mo ko 100 guys. Also one. Bay din. Una ko sila. Sa halagang 100 NT. Yan guys. Uncle, I buy also. Sorry, we're closed now. I buy also, Uncle. Thank you so much. Yeah, stick out. Sir, anong feel mo sa binili mo? Feel ko gutom ako. Kaya pala, ang dami mong nakain ngayon. Tapos gutom ka pa. Dito lang mo ako feel ko. Ang feel ko. Yan. Anong bibilihin na naman natin, sir? Yan. Ang daming pera. Grabe yan siya, eh. Yan, try na po. Try na din natin yung ano. Nahulog na naman ng ano ko. Steak. Hulog na po. Ang nag-connect.
Ayan, just try natin itong strawberry barbecue. How much eh? 55 NT. Okay, thank you so much. Ayun guys, ito lang namin ang vlog today. I hope na na-enjoy kayo sa panood sa aming vlog today. Ayun, don't forget to click subscribe again and click the bell button for new vlog updates. Thank you so much guys. God bless. You decide if you're ever gonna